Beshi friend na vlogger. He's here. Visit him at SA POSTE. KAON, INOM, KABANGBANG. Yes. Since it's your day today, ikaw pili. Siya mabayad. Joke lang. Basinin ako di ka balik. Okay. Hindi tayo nagra-rice tuwing gabi. Yun, ang 3 days ko nga dinner, 3 weeks ko na siya i-lose. Pero since diri kita sa poste, ma-order kita sa ngila nga bestseller nga sticky rice, mango sticky rice. Then we'll have chicken katsu rice bowl. Singer ko madaan, singer. Let's protect our future. Sa poste is where? Mall Mansion. Hamanin sila. Ang galing nga training ang ginimon. Sa Mall Mansion, Mall Mansion. Move on na tayo. Sige, move on na siya pagiging vlogger ako. See you later. Bye! Mango shake. Thank you! Okay na? Move on? Mango shake. So tall! Yeah! It's so pretty! Namit sila puti nga suman. Naburyad ako ng suman. Suman lover ko lang. Mukha naman. Suman sponsor. Chicken katsu. Lanay. Thank you. Crunchy. All the while I thought sa poste is snacks, drinks, and desserts. Yun pala, they have rice bowl. Among the 3, anong gusto mo? Yay! May suman nga puti. Igan ako din sa muy ba? Basta suman nga puti for me. For the win. 10 out of 10. Alright, let's enjoy the food. Eat. Ayaw kayo nakahapit ka mo sa akong nga channel. Kung bago pa lang kamo diri, pindot ang subscribe button, pati ka ang lingganay, kag hindi pagkalimtin. Rubeinspired!